Nanano yung paterno kanyon? Ha? Mano ka kanya paterno? Kape. Kape, nano makanyin kaya kang kaya, baso. Ali, minum ko maligyan kang danom. Bakit? Plus na naman mo na dyan. Bah, paterno. Kaya na kang ngini kaya pamangan. Kaya, mag-diet ko ngayon eh. Bah, kaya ka, ayan, mga tanas. Ligo. Ay, kapaling nasi, babas ako. Ba, mga tano, nananta ko. Bah, balakong ka. Bibiro ko mo. Umiinom na kape niya pamamengan. Lalo ka mga plus at siyang. Paterno, bango siya napamama na dwala mo, tunggalan kami muna. Ba, pututan may gini kasi. Nanong problema nito? Pinan may niya. Adwa kami mo eh. Wapit. Tunggalan kami mo ko rin eh. Pututan may pin. Pututan niya, ano. Pinan may mga nal. Kay ko. Ba. Nung matintagan. Lagat. Mantana, my friend. Oh, ano ka mo ta, paterno? Sumano ka kanyan? Diyo mo. Medyo ya kanuan. Oh, mantana, my friend. Ano kayo my friend? Yan mo mag-diet ko. Dapat gawa no nga lureng kay kasi paterno makabilang niya o gini. Gawa lang atwa. Dapat ta lula rin. Ha? Dapat ta lula rin ang bangus. Alo? Wow, o na yung tuwala mo. Pututan may pin niya. Baka nito, mag-nyang gaya, alo. Smaras tao kaya ka. Kaya pututan. Magkabi ka pa si kaya kaming gaya. Oh, jam lang akong dinalo. Kita na akong mangal. Kita karinderyo. Dinalan. Wow. Oh, oh, yan. Karina ka man, bati kayo mabitin. Sige, mukha na ka. Okay. Smaras tao kaya ka. Mukha na ka. Parang na akong mangal.